Pabawasan ko. Hindi naman. Sabi ko nga, ito couple. Apat na couple kasi. 1, 2, 3, 4. Tapos may extra bed. Si Boy Cute at si Ariel. Ayan na muna tayo. Pareho lang. Tatlong verse nito. Then si ibang ano. Hindi ko kaya. Alam mo na magkatabi. Oo nga. Hindi mo kami magkatabi diba? Ito na ang chance natin, bro. Dito na. I-arrange pa natin to. Actually, yan natin to. Move to doon. Pagkikita na lang. Para may space. Ito lang yung available na ano eh. Punuan kasi ngayon dahil sa event. Walang available na. Ang mangyayari, hotel ang mangyayari sana. Mas malayo. Ano nga? Champion dito, mamaya ikot ako dun sa labas. Kanya-kanyang video. Kanya-kanyang gata. Kain. Tinapay. Gusto na yung noo. Gusto na yung noo. Galing. Pagod ako. Dito tayo mga meso. I-zoom ko na lang. Chalo Vista. Chalo Vista. At yung po sa nating friend, naghanap ng anak niya sa... Kain po. Yan lang. Hirap pag kumain ng rice. Tama na to. Gabi na eh. Mga konting ginapay. So, mga mesas na kaligo na tayo. Karanakas na. Kasi mamaya. Nawala na. Hoy, Ma'am Ja! Saan ka na? Okay. iGIFT version 2.0. Hininto kasi natin nung nakaraan ang pag-renovate dahil nagkaroon tayo ng mga bisita galing ng Manila at Cavite. Isama nga pala natin ngayon yung followers natin na sila Kuya Arnold. Uuwi rin daw sila ng Hingoo and sumabay nga sila sa biyahe natin. Kaya kayo mga kalipot, kapag napunta kami sa inyo at nag-alala namin kayo, pwede naman kayo makisabay at makijoin sa biyahe namin. Open naman kami sa mga joiners, basta huwag lang kayo magpapasaway at gagawa ng problema. Anyway, taga-saan ka pala kalipot? Malay natin, lugar niyo na pala ang sunod na nakalista sa mga pupuntahan namin. Palit dumaan nga muna kami ng gasolinahan para magpa-full tank. Sa mga nagtatanong po, ang full tank po ng Bahay Jeep ay 80 liters. And ang average consumption naman nito ay 8 kilometers per liter. Pero depende pa yun kung paahon, palusong o traffic ang kalsadang madadaanan namin.
Iniisip nga pala namin ngayon kung saan kami dadaan papuntang Hinoog. Kung sa Coastal Road ba, naaabot ng 137 kilometers pero mas patag ang kalsada. Or sa Claveria na puro paahon, palusong, maraming kurbada, pero sobrang ganda naman ng mga tanawin. Ang layo naman doon ay nasa 107 kilometers lamang. Bali 30 kilometers ang pagitan. Pagdesisyonan nga namin na dito dumaan sa Claveria dahil mas maganda raw ang kalsada dito at mas maganda rin ang mga tanawin. Pero marami rin nagsasabi na huwag daw kaming dumaan dito dahil puro paahon nga at baka hindi kaya ng bahay din at saka baka madisgrasya lang kami. Ilang kilometro pa nga lang mula sa main highway ay napasabak na agad kami dahil puro packet nga ang kalsada dito. Tingnan nyo naman guys yung gilid namin. Tanaw nga namin dyan ang dagat at ang Cagayan de Oro City. At dahil ilang bundok na ang tatawirin namin ngayon, ay puro palusong at palipurin ang ruta na to. Pero kapalit nga ng napakaraming kurbada at mabilis na pagnitis ng brake at clutch lining namin, ay ito naman ang magiging kapalit ng mga kunya. Hmm. Napakaganda nga guys ng lugar na to at talaga namang napaka-fresco rin ng hangin dito. Kaya kapag nabadbad ka rin dito sa Misamis Oriental, ay try mo rin na dito dumaan. Ito ang nagsisilbing secondary highway at diversion road na nagtutugtong naman sa Hinoog, Villanueva at Bayan ng Claveria. Ang gaganda nga rin guys ng mga bahay dito. At marami ka rin nakikita iba't ibang punong kahoy tulad ng mulabe, palkata, gawaan at pine trees. Grabe guys, sobrang lamig nga dito. Kaya naman, hindi kami nagsisi na dito kami dumaan kumpara sa Coastal Road. At saka, Sa video na to, Matang-mata siya. kakain tayo ng 10 kakaibang Japanese street food dito sa Tokyo, Japan. Pagkarap tayo ng mga creative, Oh, it's like a rainfall of matcha ice cream. masasarap, Puno-puno ng tuna. extraordinary, Yung dalawang barbecue natin na isda, parang ito yung mga kinakain ng unang panahon, no? at kahit mahal na Japanese food. I just wanna take a good bite. Gabinitay natin. Tura! They told me that I should take it slow, but I can't stay when the world is waiting until you say no more. Pare, isang magandang umaga dito sa Toyosu Fish Market. Dito pa rin sa Tokyo, Japan. Paps, nandito tayo sa tinatawag na Toyosu Food Village. So basically, it's a 3-floor food village kung saan matatagpuan yung iba't ibang authentic Japanese food, authentic Japanese seafood. Dahil nandito tayo literal sa tapat ng Toyosu Fish Market. So yung Toyosu Fish Market, ito yung largest wholesale market ng mga isda, mga seafood sa buong Tokyo, Japan. Dati sa Tsukiji Market, yung pinaka-wholesale market, and in 2018, nilipat dito sa district ng Toyosu. Anyway, Pops, medyo nagugutom na ako. Wala pang laman yung tiyan ko. Ang ganda ng ambience, ang ganda ng tunog. Japan na Japan talaga. Magdarap tayo ng unang pagkain ngayong araw. Okay, unang food spot natin. Ito tinatawag na tamagoyaki. Basically, Japanese scrambled egg siya. Na may kakaibang art, may kakaibang technique para maging ganyang ka-fluffy. 1929 pa siya. So what is? Ito, si Sir, ang ating tamago master. May kakaibang technique talaga. Hindi na siya basta-basta scrambled egg. There's a movement of the large chopstick. Arigato. Arigato gozaimasu. Ay. Okay, ito naman, inari. Para siyang large sushi. Yung nakabalo sa kanya is tofu skin. Loaded. Yun yung uni natin. Fresh uni. From Toyosu Market. And then, lalagyan ng salmon roll. Lalagyan ng salmon roll. Pwede mo lagyan ng konting. Oh, yeah. Okay, pare, here's our first two street food here on Toyosu Fish Market.
medyo na hold back lang ako dahil may perform ng mga samurai sa likod ko. Pero ito na yon. Punta muna tayo sa ating tamagoyaki. Medyo nanigas na dahil binidyohan ko pa. Hindi na siya sobrang init. Pero sige, tikman natin to. Wow. Parang mas masarap to kaysa tignan ko sa Sukiji. Mas malinamnam, mas matamis, mas fluffy, mas bouncy. This one dito, goated scrambled egg sa buong mundo. It's a sweet, savory scrambled egg. It has a nice bounce, a nice chew, and then parang nagkuwagulit yung mga scrambled egg sa loob. Ang sarap. Kahit malamig na, masarap pa rin. Bubos. Next street food natin, ito yung inari. So inari, it's a giant version of sushi. Pero makikita mo dito, yung pinakabalot niya is nori, is tofu skin. So may salmon roll tayo dito tapos uni. Luhod yun, sobrang bigat. So muna tikman yung side ng salmon roll. Wow. Small soft circles na sumasabog sa bibig mo. Bursting some saltiness. Bursting some ocean flavors. Oh, nice. Tapos medyo malamis-lamis din siya. And then that tofu skin, drenched siya with that soy sauce. Sobrang lambot. And then the very sticky rice. So this time, gusto kong kainin yung sea urchin natin. Cheers! That's heaven. That's heaven, pare. That salty, sweet sea urchin. It just climbs hanggang sa tonsils ko. Ganun yung sarap niya. Oh wow, ibang klase. Just melt in your mouth. Very creamy and buttery. Ubusin natin to. Sabi. Gusto ko nung isa pa. Ang sarap. Yun ang magagas tayo sa market eh. 100% ng mga seafood na binibenta dito. Galing lang sa largest wholesale market ng seasoned seafood sa buong Tokyo, Japan. Ikatapat lang nila. Like, tanong na tanong ko ngayon. So, garantisado na very fresh at sobrang quality yung mga seafood dito. Anyway, Pops, dalawang pagkain pa lang yun. Hanap tayo next food trip. Sarap. Japan. Okay, next may nakita ko dito. Piping hot steamed meat bun with Japanese produced ingredients. Basically, Japanese siopaw. Sabi mo, Sen, that's pork? Pork? Oh, alam ko lahat. Sabi ka to, ay, part May ako ng siopaw. pagkain na tayo dito. Hanap pa tayo para sulit upo natin. Okay, next, itong seafood stall na to. Puro inihaw naman. So, yung mga nakita ko dito, ito, may diced chicken, may gizzard, may ham, soft shell crab, may abalone, scallops, octopus, whelk, squid, ang dami, mackerel, whole mackerel, eel, aba, ang dami. Sige, puntahan natin, tingnan natin. Okay, pare, round 2 tayo. May shoko tayo dito sa grilled fish. Punta muna tayo sa Japanese steam buns natin or Japanese siopaw. Kasi kung compare sa regular siopaw sa atin, ito may konting dilaw. Sige, buklatin natin. Oh, nice. Wow. The creamy pork. Steaming hot, pare. Stop. Init lang. I mean, nothing special. Nothing wrong ganito sa Taiwan. Maraming ganito. But it's super, super tasty. Moist inside and outside. Sobrang fluffy ng bun. And parang may mushroom na nalasahan. Yung pork natin, sobrang lambot, sobrang juicy pa. And then there's hint of onions. Tapos parang may vinegar din siya. That's it. Tapos natin, try natin tong horse That's mackerel. Yung dalawang barbecue natin na isda, parang ito yung mga kinakain ng unang panahon, no? Yung sinap-chop-chop na lang yung
Yung parang kakahuli lang sa lawa, tapos chinap-chop, tapos inihaw na lang. Bus. Wow. Hindi ko in-expect na sobrang lambot ng balat. It's so delicate, so tender, very smoky. Kahit akala mo malamig siya, hindi. Ang lambot to. Gulit ako, sarap. Okay. Ang sarap. Sarap na nung ano yun. Kung lasa ng makakara, yun lang talaga. Parang salted nga lang yun eh. Sobrang sarap. Lumalutong yung balat niya. Yung ingat lang dahil may mga konting tape pa siya. Okay, next natin. Ito yung sweet kingfish ba? Ano mo tawag mo? May sweet something. Thank you, Lord.